Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, mga pagdara sa agama Islam. Baka kabay makalusod sa surga Allah subhanahu wa ta'ala. Mga sifat upama ko may garantiya o manusia sa masipatin ang kaini namatiman na garanti mambu o nabita no Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapagalusudian na sa surga Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kanya hadith na may panutuli Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu Sahih Albani rahimahullah at igunabita no Muhammad sallallahu alaihi wasallam idmanu li sittan min anfusikum admanu lakum al-jannah. Igunabita no Muhammad sallallahu alaihi wasallam garantiyan yurakan punis iko mga ginawa niyo ang kanya nam sa panun ikasipat yun garantiyan nila kan sa masipat yu ang kanya nam kagarantiin ko kan mabuti gurabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapakalusud yu si iko surga Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaysa sangkuto kailangan na magaranti tanong si kunabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam masipat tanong kapanakamanang tanong masipat tanong kaamay ko masipat tanong nang garanti na kita no nabitan no Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapakasul tanus iku surga wallah na kaysa na usduqu idha haddathtum na bentangan kanu amay ko dikat udikir pananggilin ni baka no baka pamukag baka no maka pemutut kailangan namay ko peteru kanu penunutulang kanu na bantang anggota peterunya kadinan ikaysa ang kailangan na masipat utaw garanti no nabitan no Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikapakalusudian sa iko surga Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua na wa'awfu idha wa'adtum na itunay niyo ang koto ang mga pasadiyo ana minipesad ka na kailangan na itunay koto. Ikatalo na wa'addu idha tumintum na kailangan na ang koto wasarig minisarig ka na may tunay ka. Ikapat na wahfadhu furujakum na siyapaan niyo at tigyan ng kautu apya malungan niyo. Labi labos iku mga bai. So mga aurat niyo na siyapaan niyo. Kapederan ikapaatanan sa isang kautu upama ko masipat o manusia Muslim malagid imam managubay. Siya panilan ang kautu apya malungan nilan. Siap nilan ang koto auratiran na garantiin kilan o nabita no Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikapakalusudinan sa iku surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Ikalima na waguddu absarakum na kontrolan yung ang koto pangilaylayan nyo. Labi labuwi man tomasa amin dakdak lang koto mga fitna kanaba matag fitna ka mga fitan mga fitna wapiandakad makadingil malagid isa sanguran talikudan na pakailikon sa fitna na kailangan na makontrol o tao ang koto pangilaynan niya. Di na ikalima miya aloy unabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam upama ka masipat tano may may garanti tano sa masipat tanwanan na garanti kita ng mabuo nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikapakalusud tano sa ikus surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayan alas na wakufu aydiyakum na kontrolan nyo at tigyan ang kotoa siapa niyo o din na kontrolan nyo ang kotoa lima niyo kagi ang kay na lima na pwede sa kasabapan akap penggelebek o din na mala asabab sa kapakang gelebek o mga manusia mga tao sa kabaradusaan mga gelebekan adi mga pipya kabaradusaan si Allah subhanahu wa ta'ala. Panginintano si iku Allah may pagistan o kummga ginawa tano sa masipat tano ang kay ni namatiman sa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.